mga ka-dragon, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, nandito ulit kami guys sa bukid. Magpapatanim po kami. Anong dala mo, Day? Yelo. Lebra. Yelo po ang laman niya. Maglalasing kami. Andiyan na yung mga manananim namin. Yelo lang to. Yung karton lang yung pinagdagyan. Dala-dala kaming luto. Ay pangluto na naman ng merienda. Yung dalawa guys, susunod pa si Ate Aisa tsaka si Kuya Billy. Kasi may inaasikaso pa sila. Siyempre si Gigi, di pa rin nakakalabas. Nasa hospital pa rin yung pamangkin niya. Bakasyon na sa hospital si Gigi. Sa Antipaseng, siyempre, hindi pa pwede, baka mabinat. Sulugan lang yun. Ayan sila. Ayan guys, ang mga manananim mo. Sisipag na manananim. Nila. Tapos agad nila to. Ngayon na. Walang bata. Nag-aaral na eh. Nag-aaral na ng bata. Kasi nung nakaraan Nagahulip yun, oh. Mga baon nila, oh. Kasabit. Hindi ka may patugtog pa, oh. Naku, maibos mo na isang tulong ako na. Dito nang kadugtog ko. Burat na rin, maburat yung ilalim niyan. Alam mo yung yellow yan. Ba't saan yung ano, blue? Kulit. Kulit. Bukan natin si ano. Magkala tayo ng punla. Guys, maglagay tayo ng punla sa ano. Tulungan natin si Alex. Alex din. Kapatid ni Unload. Nakabota ako kasi may sugat yung aking paa. Nakuhol. Kapayaw, taaga pa kayaw. Ay. Kalapit. Sige, usod na. Hey! Go. Sama-sama nga, bay. Focus ng organic. Vlog nyo. Mamaya rin daw. Ako na pagula ng camera. Nanaanag na. Next na yun, next. Babae itong kalabaw, no? Babae?
na ha. Guguruod. Agago. Siguro siya nagguguruod pa lang ako. Kinakabahan ka na. Nagkakape ako. Pwede mo lang. Hindi mo pula. Tawa na nila yung sigat. Sagad daw. Na? Yan sa mga nagko-comment po, bakit daw sobrang haba na aming punla. Para po yan sa ano, sa bana, yung ano, matubig. Malalim kasi ang Kasi tubig. dun sa ano, dun banda, kaya kinasaan. Nakakaubusin ng kuhol. Nahirapan din ko dito kain. Hmm. Para sa malalim na parte ng bukid. Hindi ko natikman yung ano nyo ah. Yung kuhol nyo ah. Ito ba yun? Ganito yan? Yung niluto nyo? Pwede parang din yung pinilian na ano. Basta lahat po. Ha? Ba't may ibang klaseng cold Di pa? ba yung Taiwan lang yung kinakain? Eh? Lahat na yan. Lahat na yan. Wala ng Taiwan ngayon? Native? Yung Madalang na yun? Hindi ko pa natikman yung kuhol eh. lasang bildat. Sana si Billy Boy? Si Billy Boy guys. Nung sila nagkuligleg, yung paa niya naging ano na, kurikong na. May kurikong na. Nagkasugat yung batik-batik. Manipis kasi ang balat eh. Bakit ikaw? Yung balat mo, kahit Balat ng kalabaw to. kahit ubusin ng lumok, hindi siya nag-rashes. Nainggit nga ako guys eh. Dapuan lang siya ng ano ng lamok na nagapula na, hindi pang ginakagat. Hindi kasi sanay. Kaya sasanayin natin siya. Tayo kinagat na, hindi pa rin magpula eh. Siya dinapuan lang, gagadil na. Daig niya pa ang kutis ng ano. Nasanay din yung dito. Oh! How? How? Garabaw. When? What? Where? Ano? Oh, galing oh. How? Oh, alam niya. Tama na, mabigat na. Kawawa na yung Saan kalabaw. ilagay yun na? Diyan. Dati gustong gusto ko magduglig sa ganito. No, kasarap. Yung galangoy-langoy pa tayo dito Oo. dati eh. Kasi nga, maganda yung ano niya. Hindi siya Hindi siya malubo. Matigas. Maano siya. Kung sa guy ko dati ay yung sa may daan doon. Oo. Yung tuburan. Oo, yung napaglaruan natin dati. Oo. Hindi, ang namimiss ko talaga yung ano, yung di ba pag tuwing Sabado Linggo walang pasok. Yung baunan kasi papa ng ano, ng pagkain niya ng tanghali. Tapos pagkatapos ng magkain,
Takbuhan kami doon sa may bayabas. Oo nga dyan. No? Kadami kasi yun. Dito kami gadaan dati kay Buy Buang. Nasa lubong po kay si Buy Buang kahapon. Ay, oo. Mabuti nga. Paano? Nasa lubong mo si Boy, Boy Crazy? Boy Pugi. Si Boy Pogi. Kulang na lang hablutin niya na ako sa motor eh. Takot ako. Kaya pala guys, Sabi ni Auntie Ligayo, madi ka agaw awid nga ako nga anadjay pay. May Sam. May Sam. akala ko nung pauwi ka na. Doon Hindi, siya nung sa papunta lubong. kami, di ba si Auntie Ligaya naglalakad? Oo. Pag hinto ko kay Auntie Ligaya, saktong nandun din pala. Sabi niya, ay! Sabi niya, sige, sinigawan niya ako, hinabol niya. Juan, sabi niya. Oo, sabi niya. Kaya para pagdating niya sa bahay, nakangiti. Sa ate Juan, nakangiti. Kinikilig. Tapos nung pauwi na, tapos nung pauwi na, dahan-dahan lang ako, tinitignan-tignan ko muna, baka mamaya nag-aabang lang eh. Takot din ako guys. Lasing kapan. Lagi mong lasing yun. Parang tubig niya na yung alak. Tara na doon kay Alex. Dito yung magtugaw-tugaw ko sa ganyan. Sarap. Ha, sarap. Imbis na ganda-ganda yung ano mo doon, nagluglog ka man doon. Bakit? Anong nangyari at nagasagking ka? Hindi, gracias. Tusok ang kanyang paa. Nadisgrasya. Ba't nandiyan ko na ay? Dito mag-swimming ka? Nung bata nga kami, ganito ginagawa namin. Naliligo. Sarap kaya maligo dyan. Kaluwang yan. Maglangoy ka hanggang doon sa may dulo. Pag ano tayo, magtagtad ng kwan? Hula. Magipay nakapagpitak. Ha? Magipay nakapagpitak. Kas dyan nga talaga Oo, mapitakan ka. Mapitakan ka. Maglabos ka madim kayat nga mapitakan ata balong. Sadik kaya. Maranay kami dati. Nagtae. Yung kalabaw. Magtanim ay bibiro. Nakatuwan. Ano yung nagunahan tayo din si mama nung no? Yung ginagawa Ginabutan niya po si Papa nung gadaya pa. Kusaya-saya niya nung unahan ng tanim. Pabilisan. Uri lang dito na ni Papa. Nakapahayong ko siya Tanim ko eh, nagkisa ako doon. Nagtapos. Nagdula sa dulo. Sabi. Ano dyan? Sa linya. Oh. Ito naman yung lagay niya. Taas na. Hindi na yan. Anong niluluto mo, girl? Ano to? Haluan ng saluyo at masarap. Ganito lagi Nagpintas mo ito, balanggot mo na eh. Nagrog eh. ganito lagi niluluto ni Mama eh. Masarap yung pag may kalamansi ano. May kalamansi ka dyan no, ate, ano Risa? Ayun doon nasa may ano.
Ayan, lagyan mo ng kalamansi. Masarap. And then, ikaw anong niluluto mo? Walang kamatayang sopas. Oh, luto na ba ang iyong ano, Day? Sopas? Siyempre naman. Wow. Naninilaw mo. Ano, ito naman guys, yung isda na may ano, puso ng saging. With sinigang sa miso. Miso. Ito naman sa loyot at saka yung puso ng saging. Yan, tuto ka pa ng motor. Kaya man. Sa Ate Joanne guys, ito sad na ngayon kasi marunong na siya magmotor. Pag ay ano, gusto niyo May antayin kasi ako. Okay naman. Kaya ayaw ko magtuto magmotor ay kay utusan. Pero ako ayoko rin talaga kasi alam ko utusan pag ano mo to. Kaya lang nung lumuwas sila, no choice ako. Wala akong mautusan. aral ah. Kaya nagtuto ako. Madali lang, simple lang. Yan guys, merienda time na naman. Ayan ang aming sopas na masarap. With bread. Hali, andun. Yung motor ay. Nagsunod ka na sana kay Anog. Okay na yan? Ay, kulang kaunti. Ay na. Siya matamaan yung tiyan niya makunan. Ilagay mo na lahat yan ate. Ha? Alam na dahil. Ayoko na ay. Sopas na paborito. Dalawa. Yan. Yeah!